Street-level drug suspect na hulihan ng higit 100 gramo ng hinihinalang shabu sa Ilocos Sur. Para sa detalye, narito si Idol Ron Araca. 104.7 IFM. Report! Kulungan ang bagsak ng isang lalaki matapos itong mahulihan ng mahigit 100 gramo ng hininalang shabu sa Salcedo, Ilocos Sur. Nakilalang sospek na isang 55 anyos na magsasaka at tukoy na isang street-level individual sa nasabing bayan sa usaping iligal na droga. Nasamsamang abot 775,200 pesos na halaga ng 140 na gramo ng hininalang shabu. Ayon sa Police Regional Office 1, palalakasin pa ang kampanya kontra iligal na droga at ang paghuri sa mga nasasangkot sa ipinagbabawal na mga gamot. Mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Ron Araca, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.